We're trending to Team O for waterproofing and repair. And to be honest, Team O, even kami, may mga na-experience na kami issues dito sa bahay. Welcome back sa aming YouTube channel. I'm Mami O. So for today's vlog, syempre mag-house construction update tayo at meron tayong product na ipuput on test na masosolve yung mga problem natin dito. At yun nga, Team O, dumating na itong in-order ko online, itong seal spray. Trending to, Team O, for waterproofing and repair. And recommended din sa akin ito ng mom ko, kaya talagang napabili ako. So I have yung white, transparent, and itong black. May mga nagme-message sa amin about sa mga concerns and issues na na-experience nila sa pagpapagawa ng bahay. So tulad ng mga floor and wall cracks, yung mga damaged pipe, yun yung mga nagkukos ng water leakage and moist. And to be honest, Team O, even kami, may mga na-experience na kaming issues dito sa bahay. And syempre, hindi na siguro talaga natin may iwasan yung magkaroon ka ng problema sa water leakage, mga water moist, mga kailangan mong i-repair. So best is meron ka talagang solution on hand. Ito yung lababo namin dito sa second floor and currently may leak siya kasi masyadong mababa yung nagawang butas. So in-extend siya, ginawan siya ng paraan. So ngayon, nagkaroon ng problema kasi nagli-leak dito. So ayan, nakikita nyo na nga. So ayan yung isa sa magiging problema nyo sa pagpapagawa ng bahay. Lalo na kapag talaga lahat inassemble lang. So ayan, merong leakage. Isa rin sa mga naging initial problems namin dito sa bahay is nung umulan, nagkaroon dito ng moist. So nagbasa to. So pwede rin mag-cause ng paglobo ng mga paint and mas dumoble pa yung gastos natin in the future. Kaya rin talaga naisipan namin bumili na itong seal spray para doon sa mga minor cracks dito sa bahay, magawa na agad ng paraan and malesen pa natin yung mga gagastusin pa natin kapag lumaki pa yung problema. Yun pala yung currently na na-experience namin issues dito sa bahay. So syempre, whether we like it or not, meron at meron pa rin tayo may experience in the future. So buti na lang talaga, ready na kami. So ngayon, subukan natin tong seal spray kung magiging effective siya dun sa nag-leak na tubo namin sa CR. So gagamitin natin itong transparent. Gagamitin natin na seal spray is itong transparent. So dahil nga transparent din itong tube natin, so para talagang maging kakulay lang siya. Hindi siya sobrang halata. Though lalagyan natin ng cabinet yan para matakpan, pero mas maganda na rin nakakulay yung ilalagay mo or i-a-apply mo. First step, make sure syempre na malinis muna yung pag-a-applyan mo. So, tanggalin din natin yung dirt, pati yung leak na water. Then, shake well for 30 seconds. Wow, galing! At least 20 cm away yung distansya dun sa pag-a-applyan mo. And syempre, para din for safety purposes, make sure na hindi siya nakatapat sa mata mo or kaya walang mga kids. I-remove nyo lang yung mga excess para rin hindi makalat. If sa tingin nyo na meron pa rin siyang leak, so pwede kayong mag-second coating. And then once na kapag second coating na kayo, hintayin nyo lang siyang mag-dry and then tignan nyo kung talagang effective. So later on, ipapakita namin sa inyo kung meron pa bang leak. Ayan na nga. So after 20 minutes, nag-dry up na siya. So tignan na natin talaga kung effective itong seal spray. So check na natin. Pa-open. It's the moment of truth! Wow! Ayan, hindi na siya nagli-leak. Nakakatuwa. So, no need nang maglagay pa kami ng basahan dyan. Hindi na rin kailangan tumawag pa ng mga tubero. Magbabayad ka pa sa kanila. Bibili ka pa ng kung ano-ano. So, ayan na nga. Hindi na siya nagli-leak. Effective. Nakakatuwa. Even sa mga bintana nyo, posible pa rin magkaroon ng leak dyan. So, magagamit nyo pa rin ang seal spray. Bali, ganito yung texture niya. Rubberized.
Rubberize and thick yung finish, kaya konting spray lang talagang kumakapit na yun. Alam mong long lasting yung effect. Ang ginagawa ko pa nga dito sa seal spray is may iba-iba siyang kulay. May puti, may black, may transparent. Kung puti ang paglalagyan ko, pwede to. Kapag black, ito. Then kapag iba namang kulay or mga stainless yan, pwede ko magamit tong transparent para hindi off tignan. At sa sobrang dali nitong gamitin, kahit wala man si Daddy o kayang-kaya ko nang mag-repair. I-recommend ko talaga na bawat bahay merong seal spray kasi hindi naman talaga natin may expect kung kailan tayo magkakaproblema such as sa tubo, sa wall, or roof natin. Take note din ha, pwede mong mai-apply ang seal spray sa semento at bakal. Kaya sa halos lahat talaga pwede mo itong magamit. Itong seal spray, this is just 1,197 pesos and pang matagalan mo na talaga itong magagamit at hindi na natin kailangan pang tumawag or magbayad ng malaki dun sa mga plumbing companies. And you can order it online and don't worry, ilalagay ko na lang sa description box kung saan nyo to pwedeng i-order. Galing kami kanina ni Daddy O sa bilihan ng construction material. So yan, marami na naman tayong in-order. Hinihintay na lang naming dumating yan. Ito na, dumating na yung in-order namin sa Infinite Design Outlet na kama ni Baby O. So dumating na. So pwede dyan i-book through Lalamove, Grab, or kaya Transportify. So depende yan sa inyo. So, ayan, tulong-tulungan sila. Kala nila ang laki ng furniture na kukunin. Pero maliit lang yan, pang kay BBO lang, panimula lang. And then yung foam, hindi pa gaanong maganda yung quality na binili namin. Papalitan namin yan. Kailangan lang muna namin ng meron kaming natutulog-tulugan dito. O, diba? Kaya naman siyang pagtulong-tulungan. So, pwede mo na yan i-assemble na lang dito sa loob ng bahay. So, ayan, dumating na yung in-order naming kama ni Baby O sa Infinite Design Outlet. So, if gusto nyo ring makakita ng mga murang, modern furniture yan, nag-post kami recently ng price update dun. So, tignan nyo lang kasi sobrang dami nila ngayong bagong designs. So, ayan, is bagong-bago yan. Mainit na design pa nila yan. Then, binili na namin ni Daddy O. Para lang meron, kasi nakita nyo naman dati, diba? Nagsasapin lang kami dyan. So, bumili muna kami pansamantala ng kama. Ito na yung mga additional construction materials na dumating kanina. So if naaalala nyo, just last week naglabas tayo ng around 39,000 pesos para sa construction materials. So yung mga na-deliver ngayon ay umabot naman sa, tignan natin. Yan. So, umabot naman ngayon sa 16,384 yung mga bagong dating na construction materials such as yung semento, itong bakal, additional na naman, at itong wood na to. Yan, nadagdagan na rin yung window grills natin. Kung last time, 2 pa lang yung nagagawa. So, ngayon, 3, 4, 5, 6, 6 na window grills yung na-prepare. And then, na-excite akong ipakita sa inyo yung ilalagay dito. Diyan sa long window na yan. Kasi very unique. Talagang pinaiba ko yung design niya. Tsaka nakaka-excite. Basta ipapakita ko sa inyo, hindi ko ma-explain. Pag nandyan na, naka-prepare na. Yan, mapapansin nyo na sobrang lalim nung pinanggalingan nung pundasyon. Kasi abang yan para sa second floor. So, kailangan talaga matibay and talagang pulido yung pagkakagawa kung ayaw natin magka-problema in the future. Kakakorte na yung pinaka-kusina natin. So, ayan yung boundary dyan. So, dyan lalagay yung pinaka-kitchen cabinet natin, pati yung island. So, hanggang dun yan and then maglalagay tayo ng washing machine area dyan. So, kaya magastos yan kasi dahil dun sa semento. Talagang kasi binubuhusan yan ng semento para talagang solid, talagang pangmatagalan and hindi talaga bibigay. So, ayun, makikita nyo naman na grabe yung mga ginamit na bakal dyan.